What's up guys? JKC, pabalik na naman. Tagal natin walang content busy kasi. Ginagawa, sobra. Anyway, Amazon na naman. Masyadong maraming kinikita si Amazon sa akin lately. Actually, kanina umaga dumating yan. Kita nyo? Yung shoe rack ko. Mura lang. Ilan yung napagkasya ko? 15 pairs kasya. And then, 1,000 lang siya. Made out of bamboo. Tapos nafu-fold. So, okay din. Why not? 1,000 lang naman. Tapos, ngayong hapon dumating to. Amazon Prime. Galing US to. Dalawang linggo ko hinintay kung anong laman. Tignan natin. Ayan na. Buksan na natin. Keyboard. Keychron K6. Instruction. Actually, ito yung mga shortcut. Importante daw ito, sabi nila. So, tatabi ko yan. Parang idiot guide. Pang tanggal ng keycaps. Ganda. Graded na USB-A to USB-C na naka 90 degree. Pag gusto mo siya gamitin ng naka wired mode or pag walang Bluetooth yung pagagamitan mo. Keycaps na extra. So, alam ko pag Windows, ayan. So, Alt, Control, tapos Escape. Hindi ko sure itong dalawa. Ito para sa ilaw. So, pag naka-Windows ka, ayan, palitan mo yan. So, mismong keyboard. So, plastic lang siya. Wala siyang dust bag na maganda. Plastic lang to yung parang reusable. So yun na. Keyboard natin. Tapos may manual. More or less. Yan na yun. So yung pinili ko, may aluminum. So para mas maganda yung finish. Kasi pag walang aluminum, parang madaling masira. So ayan na. By default, MAC yung keys na nakakabit. Kaya interchangeable naman yan. Tapos, ang pinili ko ay brown keys. Gateron brown to. Sarap ng tunog. Testingin pa natin. Keychron K6. So, meron siyang button dyan para sa change ng effects. Okay din. So, yung mga usual na effects ng mechanical keyboard, meron talaga siya. Nakakatuwa, pero at the same time, kung maririnig nyo, yun yung tunog na gusto ko. Medyo maingay na siya sa spacebar. So, yung mga ganyan, pwede namang i-loop yan. Pero, eto, brown keys yung mga yun So, hindi siya masyado maingay. So, yan yung gusto ko, Gateron Brown. Recommended din pag gumagamit ng mechanical keyboard dahil sa height niya meron kayong palm rest pa to, ang tawag niya, wrist rest, para level yung pagpindot nyo, ergonomic yan para hindi sasakit yung wrist nyo. Okay siya. Investment din yan, magkano lang naman yan, diba? Kasi kitang kita nyo may added na height siya compared sa ibang keyboard. Actually pwede mo pang palitan yan. Meron niyang dalawang angle na pwede mo idagdag. Sa akin parang sakto na yung ganyan. See? So, yan yung ideal, diba? Pag wala niyan, medyo mahirap mag-type.
wireless, puro mali yan. Pero ang purpose nito is marinig nyo kung gaano siya in actual pag ikaw na nagtatype. So ito na. Usually 63 to A1 pero okay na yan. Napakinggan nyo na, nakita nyo na gano'ng kaganda. So sulit ba? Keychron K6? Para sa akin, sulit na sulit. Para sa unang premium mechanical wireless keyboard ko, bang for the buck. So kung gusto nyo more, punta lang kayo sa website niya. Ang catch lang ay yung shipping. May bayad yung shipping. So ako nag-order ako through Amazon, so free shipping siya. So yun lang.